Tara, samahan niyo ako sa pag-unbox nitong ring fill light. Hello po guys. Nag-order po ako sa online ng ring fill light. Titingnan po natin kung maganda. Isang linggo ko na po siya in-order at ngayon po ay dumating at mura lang po siya kaya umorder po ako 189 SAR. Ito po ay online. Nakita ko lang po siya sa Facebook kaya po umorder po ako. Titingnan natin kung original or maganda ang quality nito. Okay guys, samahan niyo po ako sa pagbukas nito. Hello po, ito na po. Bubuksan po natin ang in-order ko po sa online. Samahan niyo po ako sa pag-unbox nito. At ito po ay sana maganda at ang quality niya po ay maganda inshallah. At bubuksan po natin at i-assemble natin. Ito po ay in-order ko sa online last week. Ito na po. Tararan! Yan po. Ring fill light. Sa online ko po. Mura lang po siya. Kaya i-try natin na mayroon siyang stand. Okay. At saka mayroon siyang adjust. Ilagay dito. Ito na po siya. Paanda rin po natin ito. Ayan. Sana lalo tayong magaganda dito. At saka sana matibay siya at yung quality po gusto ko po na pang matagalan. Yun po ang importante. Tapos ayan na po. Tapos po ilagay po natin siya ganito. Kabitin po natin yung adjustment niya. At saka ito na po. Okay po. I-attach na natin dito. Para ito po ay maiayos natin. Mapatayo natin. Ayan. Ayan po ang stand niya. Ayan po. Ayan na po. Ang galing. Tapos, ita-try natin anda rin kung anong kanyang ito pong lalagyan ng camera or iPhone mo or Android. It's okay lang po. Ayan. Dito po ilagay. Ngayon, i-try natin kung aandar. Lalagyan lang natin po sa charger ko dito para malalaman natin kung gagana po siya. Meron din po siyang adjustment dito. Tingnan po natin meron siyang pipindutin dito na mag-start na siya. Ayan, nagla-light na siya. At tapos i-on natin. Ayan po, ipakita ko muna po sa inyo. Ipaharap ko sa inyo. Ito ay gagana lang. Maganda. Ngayon po, ito ay pipisilin ko ng start. Uy, ang cute. Ayan. Ayan. Ayan, maganda siya. At lalo akong gumanda. Wow. At saka may adjustment din siya. Kung ayaw mo nang masyadong ilaw, ma-adjust mo siya ng may positive, may negative siya dito. Tapos may ibang kulay din siya. Ayan, pag gusto mo ng yellow, ayan. At gusto mo rin siya ng mix. Ayan, tapos gusto mo siya ng mas mailaw. Ayan na po. Oh, lalo tayong kaganda nito. Ayan na. Makikita ng kagandahan natin ito. Ang ring fill light. Lalo tayong gaganda nito pag nag-video tayo, nag-upload tayo ng ating video. Okay guys, now pwede ko na ito siyang gamitin at sana pang matagalan po ito para magamit natin ito po sa ating video or any position, magluto, ayan, masa bahay, mag-download ng video. At ito po ay lalagyan natin ng Android phone, either iPhone, ilalagay mo dito or a camera, may adjustment po siya.
Ang cute po, ang ganda po. Thank you po sa pagsama sa akin. Sana po i-subscribe niyo po ang aking YouTube channel at tayo po ay araw-araw mag-upload ng ating video. Thank you po sa pagsama sa akin sa pag-unbox nito. Sana nagustuhan nyo at umorder din kayo. Okay guys, para lalo tayong gaganda ang beauty. See you guys in my next video. So, bye-bye po kayo sa aking video. Ito po ay sa aking channel. Subscribe lang po.